Narito na ang balita mula sa GMA Integrated News. Tumaas ang kaso ng pertussis o whooping cough sa NCR. Ito'y matapos maitala ang 8 kumpirmadong kaso sa Taguig City. Pero lahat daw ng mga pasyenteng tinamaan nito nagamot na. Ayon sa Taguig LGU, handa sila na tugunan ang paglaganap ng sakit na ito. Paalala rin nila sa mga may sintomas nito na mag-isolate at mag-face mask. Pinaigting naman ang contact tracing sa Quezon City kung saan may outbreak ng pertussis. Para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Jonathan Andal ng GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.